Ayun, kukunin natin yung ano, highlights lang ng Republic Act 5487. Ito yung uh, batas natin sa security no, as amended. So, pag-usapan natin yung uh, revised implementing rules and regulation ng batas. No? Particularly 2003 yon. So, ano yung ating mga pag-usapan dito. So, makikita nyo yan ay yung mga, ano, yung mga amended or nagkaroon ng uh, revision dun sa batas. So, una, yung uh, sino ba yung pwedeng magpatayo uh, ng security agency, so ito yung mga requirements pinakauna ay Filipino citizen diba? or cor uh, corporation, association, partnership dapat 100% ang nagmamayari ay Filipino citizen diba? shall not be less than 25 years of age college graduate and a commission officer of the inactive or oh, or retired from the AFP. Tapos, andyan yung mga requirements. Madali lang, basahin nyo lang yung requirement na yan, no? So, gawin nyo nyo, basa-basahin nyo lang, and intindihin nyo lang. O hindi kailangan i-memorize yan. Ano ba? Basahin, basahin, tapos, intindihin. pag tinanong sa atin, eh, alam na natin. So, yan yung requirement bilang operator or manager ng isang security agency. Yung susunod, mga kasama, ay qualification na ni isang guardia or watchman. Diba? Ito, Filipino citizen shall not be less than 25 years of age. Uh, I ay, no, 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 Ah, uh, bumalik tayo doon. Filipi Filipino, citizen, high school graduate. Diba? pwede, uh, high school graduate, pwede ka na mag guardia. Diba? At least 18 years of age. Pero ito na ay naging 21. Yun yung sinabi ko nung nakaraan. Ang 21 dahil doon sa Firearms Law na ang pagbibigay ng uh, permit to carry ay ng barrel ay doon sa mga taong ang edad ay 21 pataas. Kaya, sabihin mo, uh, gwardya ka, hawak ka din ng barel. Ganun din yon no? So, pero hindi higit ng 50 years old. Dapat, kumuha ka ng pre-licensing training, uh, pre-licensing pre course. So 150 hours yan, no? Pero yung mga veterans retired sa police or military, honorably, honorably discharged ay uh, o kaya ay mayroong uh, advan may, may advance sa ROTC are exempted from basic license training. Okay mga college graduate, exempted po sila sa pre-licensing. No? Pwede na silang Dali nila 'yung mga requirements nila yon, pwedeng pumunta na sila sa kamkrami for processing. Ay ba? So ano pa 'yung pwede nilang lang, uh, kunin yun, 'yung mga neuro nila, medical nila yon, pwede na nilang dalhin doon sa kamkrami for processing. Ma pero kung mag-renew sila, kailangan nilang mag training na. So sa security officer naman, dapat parehas siya security guard, pero dapat uh, college graduate, baccalaureate degree holder of baccalaureate degree, dapat siya ang kumuha siya ng training na security of officers training course. Sir, paano kung tapos graduate? Exempted ba dyan? Hindi po. Iba na po yan. Pagiging official na po sa security yan. So you need to have the security officers training course or its equivalent. Diba? Next, qualification naman ng security consultant. Ah, uh, umaantas o uh, uh, umaangat na yung antas ng uh, kayo lalo yung mga college graduate ha so Philippines Filipino citizen physically minded meron kang master's degree kayo na magag uh, nag-aaral ng college after college kung wala man uh, hindi pa kayo nagantay kayo ng uh, recruitment kaysa nagbubulakbol kayo kayo ay uh, pumapasok na sa anumang mga uh, uh, local employment na meron kayo, gwardiya kayo or ano man, yung sahod ninyo, kung meron sobra ay paglaanan nyo yung master's degree ninyo. Pag kayo ay pumasok sa serbisyo, ang laking points noon sa promotion. Bukod doon, kung hindi ka matuloy sa law enforcement, no? Yung master's degree mo ay malaki, pwede kang magturo sa koleyo. Ayun, tsaka pwede kang gamit, pwede mong gamitin sa Uh, security uh, industry diba? sabihin mo pwede kang mag consultancy mahal po bayad sa consultancy pero hindi lang yun na uh, requirements mayroon pang iba ba? Diba? so may master degree sa criminology, public administration MNSA, master of national security administration and uh, industrial security administration or law kaya uh, mag-aral tayo no then must have at least 10 years experience sa operation and management ng security business. So, halimbawa, ngayon, ordinary guard kayo. Ordinary guard, habang nag-aaral, pagka-graduate ninyo, nag-ISO kayo. Nag-ISO kayo, mag-tsaga kayo, ayusin yung trabaho nyo, na-promote kayo, naging operation manager kayo. O, tsagaan nyo yan, na may experience kayong ganyan. So, alimbawa, uh, naging uh, 50 years old ka na, 50 years ka na, Uh, meron kang tenures ng experience sa uh, pagmamanage ng <coughs> uh, security uh, operation. Ngayon, eh, ayaw mo nang mamasukan, mag ng agency, pwede ka ngayon mag-apply as consultancy. Malaki-laki na ngayon yung bayad. Kaya, yeah, hindi ano na mag-aral tayo. Huwag kayong naghahanap yung excuses, excuses ninyo ngayon. Isipin nyo, college na kayo, kailangan ng uh, uh, matutunan talaga, hindi yung nagdadahilan kayo. Sir, dapat din mga teacher inuunawa kami, di ba? I-pandemic ngayon, isipin nyo, unawain nyo din, di ba? Pagkatapos na ito, mag-apply kayo ng trabaho, i-interviewin kayo, kung wala kayong natutunan, graduate ka, nakakaya, at saka oh, hindi ka ma employ tapos sasabihin nyo, walang kwenta yung uh, kurso kong criminology, hindi ko nagagamit sa trabaho. Wala kang lakas doon mag kasi alam mo sa sarili mo na hindi ka natuto. Kasi nung nag-aaral ka, puro excuses ang ginawa mo, ang hinanap mo. Diba? Eh iba mga tao sinasakyan yung mga bata na puro drama ang ginagawa sa pag yun. Yo diba, siyempre, gusto na gusto natin matuto kayo para pag uh, yung real life pagka-graduate ninyo makapag-apply kayo. Sipin nyo, graduate kayo pero wala kayong lakas na loob, no, mag-apply ng trabaho. Bakit alam nyo kasi sarili nyo, wala kayong natutunan. In-interview kayo about security industry, 11 Geo number one. Ha? Huh? Ha? Uh, ha? Uh, Ganon-ganon ka. Eh, isipin mo, college graduate ka. Talo ka pa ng high school. O, di ba? Ay, huwag kayong ano, matuto talaga kayo kasi pagkatapos nito, ito po ang pinaka huling ah, uh, ah, uh, educational institution ninyo, college. Pagkatapos niya, maghanap ka na ng trabaho. Isipin mo, yung applyin mong trabaho, dun, related sa course mo, eh, kung wala na ka natutunan, paano ka kukunin? Paano mo ipapasa yung board exam mo? Paano ka magpupulis? Kung ang ginawa mo sa pag-aaral mo ay puro humanap nang dahilan para nakakapag-email ka. Tapos yung magulang mo ay laging ano, anong ginawa ng magulang mo? Laging Ah, uh, imbes in na pagsabihan ka ay pumapanig pa sa Eh lalong wala kang natutunan. Ngayon pagka-graduate mo, isa na din siya sa missisi, sa sa gobyerno. Ay wala. Sayang yung pinag-tuition pin tapos hindi ka makapasok sa trabaho. Paano? Nagkuya ako -kuy isya siya. Kahit hindi siya natuto, gusto ng magulang mo pumasaka kasi COVID ngayon, pandemic ngayon. Tandaan natin, no? ah, pagiging profession natin, dapat natuto tayo kasi i-apply natin yan. Ah, sabi naman ng iba, eh, ako nga, eh, ah, ah, hindi naman ako talaga nag natuto noon, pero nung pagdating sa trabaho, inayos ko. Iba po sa law enforcement o sa security. Pag po nagkamali tayo, pwede makapatay tayo ng tao. Isipin nyo, bibigyan tayo ng authority na humawak ng baril. Wala ka talagang, pag wala kang natutunan, pumasok ka sa PNP o okay, security, may dala-dala kang baril. Maling desisyon mo, pwedeng buhay ang kapalit. Hindi tulad ng ibang trabaho na pwedeng nagkamali ka ng uh, ginawa mong uh, report, uh, report ulit. Dito buhay ang nakasalalay, buhay ng ibang tao, kaya buhay mo. Hindi pwedeng experimentation dito, hindi pwedeng doon ka na lang matututo sa trabaho. Kasi pwedeng pagkapasok mo sa trabaho, ha, ay kailangan magdesisyon ka between matters la matters between na life and death situation. eh dapat matuto talaga kayo ha. so next. At, uh, uh, ano ang uh, private detective so pinag-usapan nating ng private detective ano sino man na uh, nag-exercise ng uh, detective works mali maliban uh, na hindi ka o hindi ka member ng uh, regular force ng AFP, BJMP, or PNP, no? So, private detective yon. So, qualification, Filipino citizen, mentally fit, uh, college graduate. Ngayon, kung gusto ninyo, alimbawa, ah uh, mag-James Bond kayo, private, hindi gobyerno, yan. Yan, pwede ninyong pasukan din. ba? Diba? Preferably, uh, Bachelor of Laws or Bachelor of Science in Criminology. Graduate in Criminal Investigation Course. Siyempre, meron na uh, particular training. Kung meron training para sa mga mag sa private, private detective naman, meron din. 'di ba? At advance ROTC, ROTC CMT graduate or its equivalent. Disqualifications. Meron kang criminal nagkaroon ka ng previous record of any conviction of any crime. Conviction of any crime. Hindi ka pwede. Having uh, previous records of conviction of any offense involving moral turpitude, having been dishonorably discharged or uh, separated from employment or service, being mental incompetent, yung may uh, tama tayo sa pag-iisip, no? Being addicted to the use of narcotics or drugs, being a habitual drunkard, and you are a dummy of a foreigner. Ano yung sabihin ng dummy ng foreigner? Diba? Andito ka, nag-private detective ka, pero yung mga nakakalap mo, binibigay mo pala doon sa uh, CIA. Sa amo mo, akala mo, uh, sino lang na tayo yun? Yun pala, mga mga CIA, mga ganon, ginagamit, kaya uh, Uh, Chinese uh, intelligence, mga ganon. Hindi kayo pwede nun. No. So, ano yung tinatawag na moral turpitude no? The summary mo, ito yung mga gawa na against sa community standards, no? Natin. So, yun lang yan. Then, uh, pinag-usapan din natin yung uh, types of security guard force, company security, and then the government guard force. So, napag-usapan na natin yung una yan. Sabi ko, yung company guard force, direct na empleyado ka ng kumpanya. binipisyo mo, binipisyo ng uh, mga regular employee, binipisyo mo din bilang isang gwardiya Sa security agency service, 'no? Yung nagpapasaud sa iyo yung uh, may kontrata doon sa company yung uh, security agency. Yun yung amo mo. Ba, diba? hindi yun yung nagpapasuot sa iyo. Tapos government guard forces, gobyerno ang nagpapasuot, yun yung amo mo. Ang plantilya mo ay guardia, Ha? Ah, sa position of firearms, ang security agency, ah, meron lang silang number ng baril na dapat nila dapat ah, meron lang sila. Kasi ah, bago mo i-issue sa guardiya, no, dapat ah, ano hindi ah, ilalakad mo sa Fed, no? Ah, na yun ay pagmamayari ninyo. Ah, hindi kayo pwedeng basta mag-issue ng baril sa guardia na hindi no nakapangalan dun sa agency. So, ilan ba, ilan ang uh, pwedeng baril na meron ng isang agency? So, one, isang baril, laban sa dalawang guard, uh, para sa dalawang gwardiya. So, so, kung meron kang 200 na guards, 200 guards, dapat ang baril mo lang, no, ay isandaan. Ano niyan? Basta one firearm for every two security guards. ba Diba? Eh ang uh, security, uh, security agency ay meron lang maximum na 1000. So ang isang security agency ang baril lang na pwedeng meron sila ay divided by 2, 500. So technicality, na board isang questions, ano ang minimum na number of uh, firearms na meron dapat ang isang security agency na may regular license to operate? Automatic 500. Kasi ang maximum number of guards nila ay 1000. So, 1,000, 2 is to, 1 is to 2. So, kung 1,000 na guards, dapat 500 na baril lang. Sa minimum naman, so, 200 yung minimum na guards sa isang uh, security agency na mayroong uh, uh, regular license to operate. So, minimum na baril na naman meron sila ay isang daan. Diba? Tapos, yung yung uh, shotgun, not higher than 12 gauge na ini-issue nila sa gwardiya. So hindi mas mata hindi matasa uh, 12 gauge. Weapons bore not bigger than caliber 22. Includes pistols and revolvers with bores bigger than caliber 38, no? So yung hawakan uh, natin na uh, bore with uh, bigger than caliber ito include pistols and revolvers with uh with bores bigger than caliber 38. Hindi na tayo hindi tayo pwedeng humawak ng caliber 45 issued na firearms. No? Diba? Exemptions. Eh sir, paano yung mga ano, nakikita ko sa bangko, may exemption po 'yon. Meron special special permits, 'di diba? As uh, determined by the uh, Chief PNP or the Chief Regional uh, Regional Director ng area kung saan kayo nag-operate. ba? Diba? Lalo din yung mga na sa mga mining sa mga uh, lugar kung saan na uh, inaatake sila ng mga leftist group. Sinusunog yung mga equipment nila. Uh, they are allowed with a special permit they are allowed to carry high powered firearms. So, yung number of security guards para magbigyan mabigyan ka ng regular license to operate. So, dapat meron kang minimum na 200, not less not more than pinaka maximum mo ay 1000 guards, no? sa mga company yan ay security agency uh, sa private security agency sa company guard force minimum naman natin ay 30 no at saka ang pinaka maximum ay 1000 bakit Minili nililimitan sipin mo 1000 guards halimbawa meron kang 5000 pa allowed ka na kumuha ng 5000 guards o 6000 guards ha kaya mong labanan yung numero ng mga pulis sa isang uh, uh, region sa dami ng gwardiya mo, di ba? Ay, okay, para maiwasan natin yung gano'n na pwedeng uh, magamit ng mga, uh, mga, mga mga taong mga mapagsamantala. Tama na yung ang download. Kaya yung ginagawa ng iba, gumagawa sa ng another agency na na another management. <coughs> Next, limitations po sa pagawak ng baril. Si gwardiya dapat hindi niya ilalabas yung kanyang baril sa kanyang area of operation. Dun lang. Yun yung nasa rules. At kung ano yung nasa DDO niya, duty detail order niya, yun yung dadalin niyang baril. At dapat si guard ay naka-uniforme, naka-full uniform na daladala -dala niya yung kanyang baril. Yan yun yung summary lang naman yan. Diba? Except na pwede niyang dalhin yung baril outside, ng kanyang area of responsibility, may special permit na mag escort siya ng valuable amount, mga pera, palabas. Pero may special permit pa rin yun. May DDO, special DDO. Di ba? Uh. Tapos, eh, paano, sir kung ano? Naghabol ng criminal Yan. Exemption yon Siyempre, hot pursuit. Alam naman, iwanan mo yung baril mo din. Paano kung lumaban? Hindi eh, di ikaw ang kawawa. Saan na exemption? So, yan lang yung summary naman yan. Diba? So, eh, sir, yung si guard kakain. Walang nakasad dun sa batas. Technicality yan. Eh, bakit sir, yung nakikita ko yung si guardia dala-dala? Eh, siyempre, walang umuli. Sino bang uuli nun? Ah, mga, mga, mga polis, so, na eh, kung yung mga polis ay naiintindihan naman nila at nakakatulong dun sa kanilang ah, peace and order kasi at least may may nakikita mga guardia din na Uh, nasa community kaya hindi sila ganoon ka higpit. Ba, pero kung gagamitin ni guard, yabang-yabang niya doon, ha ba? siya, nako matitiknikal siya. Ano ba yung DDO? Ito yung binibigay sa iyo nung uh, amo mo ng agency, no? Na uh, ito yung authority na binibigay para in relation dun sa firearms tapos pag duty mo dun sa lugar na ikaw ay dine-deploy nung agency mo dun sa kliyente. Kasama dun yung serial number ng barrel. So, pag kumukuha kayo ng barrel, titingnan nyo kung nagmamat sa DDO. Baka hindi. Isa yun na uh, pwedeng uh, makonfiscate yung firearm kung hindi nagmamat yung DDO dun sa serial number. Ha? Uh, next, qualification uh, of training and its duration. So, yung pre-licensing course, 150 hours siya. Pag nag-expire yung resensya mo, ang kukunin mo na ngayon ay training course. 48 hours yun. Kung ikaw naman ay security officer, ang kinuha mong lisensya, meron kang 300 hours required training as security officer's training course. Diba? Tapos pag nag-expire yun, mag -re renew ka, basic super security supervisory course, 48 hours. Diba? Lahat ng uh, License to Operate na binibigay ng uh, PNP sa mga Private Security Agencies ay valid ng 2 years. Diba? So, tingnan nyo lang yan kung uh, ano yung uh, length ng uh, uh, yung LTO na yan na nakikita nyo ay License to Operate. Nabibigay sila ng temporary at saka regular. Temporary, yun yung mga hindi pa nila nakakamit yung mga requirements. Kaya binibig sila ng temporary license to operate. o Sige, operate ka muna. Kuha ka ng kliyente mo. Kasi alam naman mag-recruit ka ng mga maraming gwardiya. Paano ka saan ng pasahod nila kung wala kang kakontrata? Bibigyan ka ng regular license to operate. Ngayon, pag nakamit mo na yon bibigyan ka na ngayon ng regular license to operate. At sino yung nagbibigay ng license to operate? So, si Chief PNP at si Director ng Civil Security Group. Ayan. O, makikita nyo sa baba nila kung ano yung kanilang ina-approve o, o kinakansel. cancel Mapapansin nyo yung mga temporary, mga renewal. Pwede si direktor, Ayan yung Nakay Director of Civil Security Group. Ano ba yung Civil Security Group na yan, Sir? Isang uh, division po ng uh, PNP yan. Special uh, Support Unit po ng PNP yan. So, yung yung PNP, yung pinakamalaking uh, yung bureau, tapos meron po sa CSG, Civil Security Group, na particularly ang trabaho nila ay sa uh, management o monitoring ng private security agencies, halimbawa licensing, pagbibigay na, di ba, monitor sa mga eh, security agencies, mga gwardiya, yan trabaho niya. Ha? Diba? Tapos yung surety ban na pinopost nila, ba? Diba? Kung ang gwardiya mo ay uh, 1 to 199, ibig sabihin, re ano ka? Temporary yung license to operate mo kasi hindi ka, uh, hindi mo na meet yung re uh, minimum requirements, di ba? So, 50,000, yan yung surety ban nila. Kailangan yung uh, memory siya, no? Uh, understandable, uh, madali lang naman intindihan yan. Then, the of ammunitions, bala. Ilan ba dapat ang, uh, pwede si agency it itabi na bala? Ah, pwede bang uh, gabundok na bala? Ginabundos, ginapiko, mga ganun ba? Uh, pwede ba yan? No. G ginapiko, ginapala. Yung uh, bala, hindi pwede yon, no? So ang bala po ay uh, 50 rounds, 50 pirasong bala kada isang baril. Yan lang ang pwede. Ngayon yung issue natin kay guardya, kay Mamang Guard, no? Ay sin 25 pieces lang ang pwede nating i-issue sa kanya per each one. Hindi natin pwedeng gawing ala rambo si mamang guard natin. Bigyan natin nang 100 na bala, no? So 25 lang ma kasama no? 25 na bala. Tatandaan niyo lang 'yon. Ba? Diba? Sa baril na meron sa security agency, 2 security guard 1 firearm. Tandaan niyo lang yung ratio na 'yan. Sa bala naman, in every 1 firearm, 50 ammunition sa pag-issue natin sa guard natin, syempre shifting yan, di ba? Tag 25 sila. Ah, di ba? It's 25. Tatandaan nyo yun ha? Kailan ba pwedeng i-confiscate yung firearm? Kung ito ay gaga gagamitin sa uh, about to commit uh, sa krimen. Nabutan ka ng mga polis na gagamitin mo sana sa krimen. About to commit a krimen. Ah, Be, actually being used sa krimen or have been used sa krimen. Ayan. Pwede makonfiscate yung firearms. Um, uh, talaga yung firearms. Ba? Gina dinadala ni guardia yung kanyang baril outside. Di ba? O kaya, oh, being carried security guard is unlicensed pala. Hindi nakalisensya yung baril. Ay oh, walang authorization. Mawin diba? di confiscation is directed by order order of the court. Order ng court. I mean, nagkaroon na investigasyon na pinapaimbestigahan yung baril na baka yun ang gina na ginamit sa crime yan pwede i-confiscate -co yun di ba uh, when the firearms is used or carried outside the property compound or establishment service by the agency without proper authority nilabas mo yung gwardiya mo ay yung baril mo uh, outside ng EOR bawal yun Maliban na nga lang yung exemption natin, kung meron kang special permit to escort amount of money pa, papunta sa banko, o kaya ay uh, isang exemption ay yung hot pursuit, halimbawa may hinabol kang magnanakaw. When a security guard does not possess license to exercise his provision, wala siyang lisensya bilang isang <coughs> di ba? In all above cases, the confiscating officer shall inform immediately the NEC concerned. Then, revocation of license to possess firearm. Kailan may re yung uh, lisensya sa paghahawak uh, ng baril. Failure to submit any issued firearm for verification. Diba? Carrying of firearm security without appropriate DDO. May baril si gorya pero wala siyang DDO. Duty detail order. When the firearm serial number has been duplicated. May yung ibang agency para makatapid sa pag, uh, ng mga baril kasi magkano gagastusin mo sa renewal ng firearm. Ang ginagawa nila, bubili din sila ng dalawang baril na magkamuka, yung lisensya, yung isa ipapalirehistro nila, yung isa tatamperin nila, paparihas nila ng serial number. O di isang baril na lang, i-renew mo. So bawal yun. Diba? Uh, of firearms outside the area. Kung hindi wala itong uh, authority and Firearm was reported lost. So ano yung mga ranks and position sa security? Security Director, Security Executive Director, Security Staff Director, Security uh, Staff Director for, for uh, Administration, Security Staff Director for uh, Operation, and Security Staff for Training. Tapos uh, sa si for, uh, is o naman supervisor officer natin. O 3, 2, 1 ganun din sa ating security guard 1, 2, 3 diba? so titignan nyo lang uh, madali lang makasama yan ha? so sa security guard 3 ang uh, uh, lagi nyo tatandaan ito yung tinatawag na post in charge ito yung mga guardian nakapuesto sa mga area nila si security guard 2 shift in charge in charge siya sa bawat uh, shift halimbawa panggabi siya, siya ang uh, sa kanyang makasamaan sa detachment, di ba? Ba so uh, pwedeng sa pangaraw din. Security guard si si watchman uh, or guard, no? Si watchman or guard si ay ito pa si ordinary guard, si posted guard natin, no? Si watchman or si guard. Tapos meron tayong uh, security guard to shift in charge. In charge sa shifting natin. Then post in charge responsible for the entire detailed security office while in while uh within a certain establishment ng pinaka uh, supervisor nila sa buong uh, sa isang uh, uh, establishment di ba tapos pupunta tayo kay uh, security supervisor 3 ito yung si detachment commander so kung titingnan natin kung sa kalakaran talaga sa na, na nakikita natin sa labas si security guard si security guard 3 ay pwede eh ito si ating si, si assistant ni commander di ba si assistant ni commander tapos si inspector then uh, chief inspector then inspector tapos yung mga sa taas pero ang security agency ay pwedeng gumawa ng kanyang sariling administra... ano ada administrative uh, yung uh, uh, chart. pero hindi siya nalalayo dun sa uh, lumalayo or uh, lumalabag doon sa implementing rules and regulation ng Republic Act 5487. So advantage po ng uh, company, company guard force. Siyempre kung uh, direct employee na kumukuha ka ng uh, mga guardia mo directly na ikaw nagpapasaw bilang isang company, siyempre loyal sila, no? Uh, familiar sila sa kanilang trabaho, mamahalin nila, siyempre ikaw na yung amo nila, alam malaki benepisyo nila, yun lang yung, yung, yung kagandaan nun. Pamilyar sila sa kanilang trabaho. Yun yung, uh, ano, pwede mo silang i-train ng uh, naayon sa gusto mo. Ay, sa agency kasi, minsan, hindi ka sigurado kung talagang na-training ba yung mga tao. Baka naman tinipid yung mga training nila. Ay, kung, ikaw talaga yung nagpa-training sa kanila, alam mo na uh, uh, ano yung kanilang kakainan. ba? Diba? Yung disadvantage naman nung uh, Uh, company guard force ay mahal to. So anong anong kung ano yung ah, uh, benepisyo ng mga regular employee mo ay benepisyo din nila. ba? Diba? Uh, mahal pero marami pa rin company na meron silang company guard force. Ginawa na lang nilang it silang security supervisor nung mga contracted agency nila. 'Di ba? So <coughs> bukod sa mahal, ah, uh, ah, uh, pwede din uh, kasi legal employees sila nare-recruit sila ng mga union eh, sinong magsusupervise ngayon sa company in case na mag, may mag di ba next oh, kung ano yung advantage ni ni disadvantage ni company guard yun naman ang advantage ni ah uh, agency services ba si agency services no ay ah, uh, hindi siya ganoon kamahal. Hindi ka na hindi mo na problema paano mo i-manage yung agency. Ay yung mga guardia kasi bigay mo sa trabaho ni kukulitin mo lang yung agency. yung mga guardia mo dito papaog-paog, di ba? Uh, sila na bahala doon, magpapa-training, diba? So, qualities ng security guard. O oh, napag-usapan na natin 'yan sa isang clip. Ayun, kaya lang at ayan oh. No? Screenshot niyo ganyan para uh, nababasa-basa niyo. Kaya yung iba kasi na ano, self explanatory hindi ko na siya gaano dinidinan para hindi masyadong mahaba yung ating discussion general function ng security guard siyempre ang si guardia ay mag enforce ng company rules and regulation diba? operate enforce personal identification system personal identification o pagpasok no ID no ID no entry Diba? Mag-conduct ng patrolin sa kanyang area o perimeter. Titingnan kung uh, merong safe, unsafe. Ha, ah, may mga intruder, di ba? Uh, ah, take custody of uh, person attempting or giving an access in restricted, limited, and controlled areas, di ba? Oh. Check rooms, buildings, storage, ang dami niyan. Perform escort duties when required. Respond to alarm, alam di. So tandaan niyo lang 'yung 11 general orders, ito na 'yon. Di so, ano pa? So yan, tingnan niyo lang para at least basahin niyo. Pero lahat naman na yun ay self-explanatory. Self-explanatory yan, madali. Kaya lang uh, magandang uh, babasahin nyo para nagsisink in sa utak nyo. Para kung may mga uh, tanong, uh, lalo na kung sa board exam na, na uy, familiar to. No? O kung ito ay application, no? yung hindi siya simple questions, no? meron kayong basihan sa mga tanong ninyo. Territorial power ng uh, security guard. So, yung power mo, ma, si uh, security ay dun sa kanyang area of responsibility. Na. Kung ano yung, uh, kan, kan, ano yung napag-usapan sa kontrata between the client, kung ano lang, yun na yung, gagawin natin. ba diba? Ano niya, -an nasa ating uh, DDO, hindi tayo pwedeng lumabas sa ating area of responsibility except Diba? Doon sa mga terms and conditions na pinag-usapan natin kanina, mag-escort ka ng uh, valuable amount of money, di ba? Na may isurong kang special permit. Dapat. Lalo na yung pagdadala ng baril. Tapos, o kaya ay in hot pursuit ng criminal offenders. Yung arrest by guard, yung ating power to arrest, tandaan nyo, the citizen's arrest lang. Yung ating gagamitin. Ngayon, pwede ba tayong mag-search? Yes. Incidental to a arrest, Basta valid yung grounds mo ng pag-aresto ng tao, pwede mo yung isearch siya. E bakit mo pa kailangan yung isearch? Siyempre, i mo yung tao, malay mo, mayroon palang armas sa kanyang katawan na pwede makapasakit sa'yo. Panakit sa sa'yo, habang tinatransfer mo siya, papunta sa Neris Police Station, di ba? Ba? Ah, Meron ba tayong karapatan, karapatan na yung pumapasok sa ating kapkapan natin? Sabi ng iba, o, oh, bakit mayroon ka bang ba search warrant? Bakit mo kinapkapkapan? E eh, kung ayaw mo, na makapkapan ka, lumabas ka dito sa amin, kasi ito yung palisina. Private po, institutional. Halimbawa sa mall, hindi kayong pwede magkipag-away. Polis ako! baril ko sa loob! Ay, hindi pwede yun. Wah, hindi pwede yun na, ah, purki pulis ka, kung wala ka sa official duty, di ba, huwag kang magkipag mo doon sa loob, kasi yan ay private po yan. Ginagawa nila yan, no? Ginagawa nila yung kanilang trabaho, no, para protectionan yung kanilang installation kasi, bakit, oriented ba yung mga guard nila, paano mo na malaman kung hindi ka talaga totoo yung ID mo baka peke yan, diba play safe sila, pero kung yung police ay nasa official duty, di uh, ba, kasama sa trabaho nila, yun yung mga naka nakakasakop talaga sa area, kasama sa touring nila, papasok na sa lo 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 loob, may coordination sa management, okay, will fine eh pero kung wala ay hindi pwede, di ba? So, private kasi 'yon, no? Search so 'yun yung uh, ating war. Pero yun sa ating pag-search wala, dapat uh, sa, sa, ating pag-search without warrant, dapat meron tayong witness dalawa para may magtitistigo na hindi na natin gawa-gawa yung, yung ating ano, yung ating uh, yung yung uh, ebidensya na nakukuha natin. Sa uh, arrest natin, no, yung Section 5 Rule 113 ng Revised Rules on Criminal Procedure, yung citizens, arrest natin. No? So, duty ng uh, gwardiya during uh, strikes and lockouts, halimbawa yung mga empleyado, nagkakaroon ng uh, strikes, lockouts. So, si guard dapat, no, yung mga nakikipag-deal sa mga rallyista o, uh, nagkikipag-confront uh, physically, no face to face no ay dapat walang hawak na baril. Para in case na magkaroon ng uh, uh, heated arguments, hindi mapunta sa uh, malala na sitwasyon. E eh, paano yan sir? E eh, paano kung uh, pinukpok si guard dyan? No? kaya mag-alala pag mga ganyan ng uh, strikes ay uh, meron ang mga assistance ng police. Kaya lang 50 meters away sila no 50 meters away para hindi lumala yung sitwasyon pero yung mga tao na mga gwardiya na hindi directly na nakikipagdeal sa mga relista ay pwede nilang dali, pwede silang mag da dala or uh, idali uh, no uh, uh, yan, dali nila yung kanilang baril as regular na ginagawa nila sa kanilang trabaho ba diba? pero pwedeng may baton may uh, stick yung ating mga gwardiya yung directly na nagkiki ano ano sa mga rallyista no security personnel nat uh, ayan private security personnel sa avoid avoid either physical or uh, uh, physically or otherwise with the strikers so wala wala no ang paggamit ng das tandaan niyo dapat ang paggamit ay, ng das the has ay kung ito ay nararapat lang doon tayo laging sa principle lang uh, Uh, elements ng uh, self defense na ating pinag-usapan sa ating uh, PE no tsaka sa lawen yun, yung pinag-usapan niyo yun na principle ng uh, self defense no And yung uh, kung ano lang yung required na amount of force na magamit mo para to repel the aggression na binibigay sa iyo diba? hindi kailangan manuntok ka na uh, hindi wala naman na uh, wala naman na uh, force na gano'n na uh, hindi ka naman sinusuntok, nanuntok ka no Tulak-tulak lang, murahan lang, tapos bigla ka nanuntok, hindi kailangan yung mga ganon. Diba? Tapos, dapat incomplete uniform si mamanggar, no? Kompleto yung kanyang uh, patches. Kompleto yung kanyang nameplates. Then, dito naman tayo sa uh, detective, private detective. So, ano ba yung mga functions ng uh, private detective? Pag na sila ang nag-BBI, mga ibang company, Uh, pinapabihay nila yung kanilang mga empleyado. Tinitingnan nila kung uh, maayos ba yung kanilang trabaho mamaya. Si uh, budigero mo nga ay uh, sumasahod ng 30,000. Pero wala silang ibang source ng income. Pero pero na siyang limang kotse, limang bahay. Ayan. Likado, locating missing person to conduct surveillance work and uh, others. Si Mayor, uh, in case ng emergency ay pwede niyang itap po yung mga private security agencies na kanyang nasasakupan, through through the chief PNP, yan, in case of uh, uh, emergencies na nangangailangan talaga ng uh, uh, karagdagang uh, tulong from uh, private uh, groups no, ay pwedeng itap ni police or at ni mayor yung uh, nung yung uh, mga security guard uh, agencies na kanilang na nasa kanilang nasasakupan. Sa supervisions naman ng PNP, no? So, uh, tandaan natin na in case of emergency, pag uh, yung uh, PNP ay pwede tayong gamitin. Yung mga nasa uh, private security agencies. Ay, uh, remember na sila yung nagbibigay sa atin ng license. Hawa? Tapos, sa uh, Tsaka si police, no? Si police, kung halimbawa may hinuli tapos andun malapit sa AOR mo humingi ng uh, asistanso yun, mag-offer mag, uh, mag -offer ka. Diba? Bigay mo yung uh, tulong mo. And then, uh, interrelationship between private security personnel and members of the PNP. Uh, tandaan natin, tayo sa private security ay uh, subordinate. Under tayo ng PNP. On matter explaining pertaining to law enforcement and crime prevention hindi sila pwede mag-enforce ng uh, law for uh, any provision in the law except executing arrest or conducting initial investigation of a commission of a crime. Diba? So, pwede lang tayo mag aresto yung yung uh, dun sa citizen's arrest. Tapos, uh, pwede tayo magtanong initial habang uh, bago natin dalhin o oh, kung ano yung mga initial informations Tapos, yung inuli in in natin, dalin na natin sa PNP. At yung mga NBI ebidensya na nakuha natin ay i-turn natin sa PNP. Tatandaan natin hindi yung kunin natin yung, yung ebidensya, ano yung i-attach natin as evidence kung sasampaan natin ngayon yung uh, yung uh, suspect eh kung wala uh, a hindi yung kaso kung mahina, di ba? At saka yung mga result ng investigation natin, turn over natin sa police So, yan, kailan pwedeng makancel yung uh, lisensya ni ni, uh, ni Gordia. Uh, kung uh, ikaw ay tumutulong ng mga Gordia, ay ng nang, nang, uh, mga criminals, off-duty ka man or on-duty. yan uh, Providing confidential information to an authorized person. Nagbibigay ka ng mga maalagang informasyon regarding uh, sa mga ibang tao na hindi dapat nakarama, nakakalam. At nagreklamo yung client uh, mo, no? So, Halimbawa, oras ng alis at uh, pa, uh, alis at uh, uh, pasok ng uh, amo ninyo. na no, pwedeng makidnap siya dahil sa mga informasyon na binibigay mo. Ba? Posta uh, kaya yung mga lasing na gwardya, kaya kayong, yung mga gwardya, huwag nyo sabihin na, wala talaga yung commander ko eh. Eh, wala, hindi niya alam yung welfare Lasing lang ako. Ah, pinadala na ako sa opisina tabarilin ko yun eh, hindi nakakaintindi, hindi po, ano nung uh, commander mo yon nasa batas talaga, hindi ka pwedeng mag-duty na lasing ka, or uh, nakainom ka ng ala, kasi wala ka nasa, ah, tamang uh, ano mo, tamang huwisyon mo, pwedeng magkamali yung judgment mo, pwedeng mairitahin ka na, kay antukin ka na, hindi ka na magiging productive sa trabaho mo, so yun lang, yung ating ano,